I experienced depression. Parang naparusahan ako ng Diyos. It was painful. Nagka-depression ako dahil po nawala po yung aking mga anak. Ang ina-expect nila, yung pananampalataya namin, malakas talaga. Ito ang DePaul House sa Quezon City. Sangtuwaryo ng mga Pilipinong nangangailangan ng kalinga. Pamamahagi ng pagkain, tulong sa kabuhayan at pag-alaga sa mga may kapansanan ang ilan lamang sa kanilang ginagawa. At ang isa sa mga haligi ng tahanang ito ay si Father John Era. Human Information Director ng DePaul House si Father John. Pari sa komunidad, psychologist at guru din sa St. Vincent School of Theology. Kaya madalas, takbuhan siya ng mga tao na nangangailangan ng tugon sa problema. Madalas, problema sa pamilya, mga anak, o kaya sa mga asawa din. No? Pero minsan parang pakiramdam nila kulang pa rin. No? At parang hindi sila pinapakinggan ng Diyos. No? Sa mga pagsubok na nangyayari sa kanilang mga buhay, yung kanilang mga emotions, no? Yung kanilang day-to-day stress sa buhay, and papaano ito para mas mapalalim pa yung kanilang pananampalataya. May mga nag-o-open na rin at pag hindi na nila kaya, talagang they seek you out. No? Ang nakapansin kong madalas siguro issues sa family. At kapag may problema ang family, bit-bit mo eh. No? So yung mga seminaries, they start to worry, mga financial problems. No? Kasi many of our seminaries din naman are not from well-to-do family. No? Kaya kapag may problema ang pamilya, hindi mo maiwasan eh. Dapat no, yung matatagal loob, no? Strong, na kung meron man silang lalapitan, no? Ito yung mga pari, yung unang-una na ipapakita nila na sila ay parang minsan parang walang problema. So ito po yung inyong Chapel? chapel. Ang maliit na kapilyang ito ng DePaul House ang itinuturing naman ni Father John na kanyang sanktuaryo, kung saan ang mga kwento at ingay ng iba ay pansamantalang humuhupa. There are times na I show a bit of my vulnerability, o kung hindi man, no, I try to find time din paano ako siguro yung magkaroon din ng self-care, no? At kung alam ko hindi ko kaya, nag-no din ako. May pressure na ganyan, no? Na kami ay malakas, kaya namin ang problema, no? Dahil ang ina-expect nila, yung pananampalataya namin, malakas talaga. 25 taon na ang nakalipas mula nang maging ganap na pari si Father John. Veterano na kung susumahin. Nakapag-aral din siya ng filosofiya at psikolohiya sa ibang bansa. Pero ang pagtutok niya ngayon sa kahalagahan ng mental health sa simbahan at mga parokyano nakaugat din sa sariling pinagdaanan. I experienced depression. Sa family, of course, part of growing up, mga problema, minsan hindi mo ma-handle. Pero at that time, I don't remember, we name it na clinical depression. Pero siguro kung babalikan ko yun, yes, I could say, no, kasi more than 2 weeks, minsan di ako nakakatulog, no, dahil sa problema. How was that like for you? Oh, it was painful, no? Kasi siguro adjustment period, no? Kagagaling ko lang sa Amerika, matagal ng taon ako ron, nag-aral, nasanay ako sa buhay doon. Pag-uwi ko rito, ibang buhay, adjustment, trabaho. Kasama doon, namimiss mo rin yung mga taong naging kaibigan mo rin. Nahirapan ako, ayaw ko magtrabaho, gusto ko lang sa kwarto ko. As much as possible, ayoko munang mag-engage sa ministry kasi yung isip ko wala ron eh. Yung puso ko wala doon. There will be a point na you feel overwhelmed. No? Minsan, ikaw rin, no? Maghahanap ka rin ng kasagutan.
kung bakit nangyayari sa ito. So may mga confusions din. Avoid saying na pag-isa na lang natin. Huwag mo na yun, no? Huwag mo na. Kasi at this point, mahalaga, you sit sa emotion, you explore and sit with her yung ano man yung nararamdaman. Sa klaseng ito ni Father John, ibinabahagi niya sa mga seminarista ang kahalagahan ng validation o pagkilala sa emosyong nararamdaman ng kapwa. So Father, tanong ko lang, do you see yourself in these students as well? Especially yung struggles, no? Kasi mas bata sila sa'yo. So Yeah. they may have struggles that are new. Do you relate them? Nakikita mo ba yun? Oh, definitely. Kasi naman, many of my experiences, no, lalo na seminarista ako like them, no, more or less alam ko yung struggle nila sa seminary, no, and may mga patterns naman, no. Yeah. Makikita mo naman yan. May mga pareho. And yung experiences ko noon, yung mga nakaraan, that also shaped me how I impart yung learning ko sa kanila, no. Sa mga nakalipas na taon, mismong ang simbahang Katolika ay kinilala ang realidad na ang hamon sa mental health ay hindi lang nararanasan sa labas ng simbahan. Nasa loob din ito. Noong isang taon, nagtipon sa Roma ang mga leader ng simbahan at mga eksperto para pag-usapan ang lumalalang problema ng isolation na nararanasan kahit ng mga taong simbahan. Mismong si Pope Francis sa pamamagitan ng inaprubahang Dignitas Infinita o Infinite Dignity, ipinapaalala na ang mga taong dumaraan sa mental health issue ay hindi kailanman nawawala ng dignidad, na ang kanilang pinagdaraanan ay hindi kabawasan sa kanilang pagkatao. Sa halip, ito ay panawagan para sa mas malalim na pag-unawa at malasakit. Umabot ang usapin ng mental health sa Asia. Sa Malaysia, nagtipon din ang mga lider ng simbahan para pag-usapan at harapin ang parehong hamon. Dito, muling umangat ang mahalagang usapin, ang mental health ng mga pari. Noong isang taon, sinabi ni Cebu Archbishop Alberto Uy na totoo ang depresyon, na hindi ito nasa imahinasyon lang at na hindi ito dahil sa kakulangan ng pananampalataya. Isang mensahe para sa lipunang hindi pa lubos na uunawaan ang mental health issues. Pwedeng maapektuhan ang sinuman, kahit pa ang mga alagad ng simbahan. Araw-araw, bukas sila na makinig sa problema at pighati ng iba. Pero ang kanilang pakikinig ay hindi nangangahulugang hindi sila naaapektuhan. Tao rin naman kami, no? There were even times na I need to consult other psychologists. Nagharap din ako ng counseling, spiritual direction, no? At may mga times na I seek support. Buti na lang, marami rin ako mga kaibigan. Pamilya ko, supportive din sa akin. No? Compassion fatigue. Ito ang tawag ng mga eksperto sa nararanasan ng mga taong karaniwang exposed sa trauma ng iba at iba pang mapapait na karanasan ng iba-ibang tao. Mga counselor, social worker, psychologist at maging ang mga pari ay pwede itong maranasan. Minsan, ang bigat ng iba na kanila na palang pinapasan, pinipili nilang isawalang bahala. We're so exposed, no, to other people's sufferings. So parang you care so much that it hurts. Parang ganon yung compassion fatigue, yung until it comes to a point na parang wala ka nang maibigay, wala ka nang maramdaman din, no? The fear of being judged, the fear of being labeled as weak. Kasi 'di ba, marami tayong naririnig, ay kahinaan lang 'yan, bakit ako, nakaya ko 'yan, ganyan. So ayaw nilang mag-seek ng help kasi nga ayaw nilang malabel ng ganon. It becomes a parang a character flaw. Hindi nila na-realize that these are actually signs already of a treatable mental health condition or a beginning mental health condition. So it's really important to be self-aware. What if you're not? Well, isa syempre sa pinaka scenario na pwedeng mangyari is for us also, no, to develop certain mental health conditions like depression or anxiety. Pero the formator can be unequal.
Suporta ang binibigay ni Father John at ng DePaul House sa mga seminaristang posibleng may pinagdaraanan. Sa pamamagitan ng kanilang Human Formation Program, tinutulungan nila ang mga seminarista na tugunan ito. At ang unang hakbang, harapin at pag-usapan ito. Binabalikan din namin yung mga childhood past ng mga seminarista. Kasi kahit ang mga seminarista at mga pare, no, marami sa kanila, no, may mga experience of trauma din nung bata pa. Bit-bit nila yan. Bit-bit. At even yung pagdating sa seminaryo, no, we start talking about this one. Kasi ang goal naman natin, itong mga issues na to, pwede naman ma-heal yan eh. Pwede yan. Pwede magamot yan. Mahalaga yung safe space na to eh. No? Pwede nila mailahad kung ano man yung mga problema nilang yon. At meron makikinig sa kanila, no? Na talagang makikinig na hindi sila uhusgahan. Mahalaga yon. Mahalaga para magkaroon talaga ng healing. Sa labas ng pader ng mga simbahan, marami rin ang may mga pasaning hindi naaaninag. Para sa mga eksperto, mahalagang tutukan ang mga kondisyon sa mental health. At gaya ng ibang sakit, matatagpuan sa akmang pagamutan at pasilidad ang tulong at lunas. Tawagin niyo na lang po ako Marvy. 27 years na po ako sa SMH. Pero manageable na po ang condition ko. Kaya nakatulong po ako sa kapwa ko. Sa unang tingin, walang kakaiba kay Marvy. Ngumingiti, palakaibigan, madasalin. Pero kung babalikan ang kanyang nakaraan, maraming araw ang para sa kanya'y mahirap balikan. Yung nawala po yung lola ko, medyo may depression na rin po ako. Tapos yung tumira po ako sa bahay ng ate ko, sinaktan po ako lagi ng ate ko. Doon po, nagsimula ang lagi ko pong pag-iyak. Tapos yung lagi po akong nasa tabi, nakamukmok, ganun po. Kasi sa bahay po, tinali po ako sa sako, binitin po ako sa bubong. Tapos pakalam po parang sarili ko, parang napalusan ako ng Diyos, parang gano'n po pagtingin ko sa sarili ko, na ang hirap-hirap po ng kalagayan ko. Hindi na po ako nakatulog, simula po nung po akong depression na napalayas po ako ng tiyahin ko sa bahay po nila, tapos nagpalaboy-laboy po ako, pag-alagala, tapos kung saan po ako tutulog, tapos nung simula po nang wala po sa sarili ko na buti po may nagdala po sa akin po sa NSM na taga-barangay po sa lugar po namin. Magtatatlong dekada nang nasa pangangalaga ng National Center for Mental Health si Marvy. Sa Quezon City siya huling tumira kasama ang mga kaanak. Minsan na siyang paulit-ulit na umasang makikita ang mga ito kahit ilang oras lang. Pero nakakapagod din palang maghintay sa wala. Kahit nga larawan kasama ang mga ito, wala siyang pinanghahawakan. Sa ngayon ba, nagtataka ka kung hinahanap ka ba ng mga kapatid mo? Hindi na po kasi bata pa lang po ako, hindi ko po naman na mahal nila ako, parang wala po silang pakialam sa akin. So hindi ka na rin nila binibisita dito? Kahit minsan po wala po ako nadaalaw dito. Gusto ko rin po sila makita kasi ilang tanong ako sa mental. Manilba po ako sa labas, mga bata pa po yung mga pinsan ko. Sana makita ko na sila, gusto sa itsura nila nga yung kalagayan po nila. May gusto ka bang sabihin sa kanila ngayon? Sana po maalala man lang nila kayo puntahan. Kita na bago man ako isip mo sakaling dumating pag nila ako ng Panginoon, magiging masaya ako. Sa Pavilion 10 ng NCMH nakatira ang ilang babaeng dumaraan sa mild mental health conditions. Service users ang tawag sa kanila. Isa si Marvy sa iilang service users na tinuturing na manageable. Tingin sa kanya ng mga kasama, kanilang ate. Sabi ko sarili ko po, dapat araw-araw gagawa ako mabuti sa kapwa ko. Ikipagkwentuhan po ako sa kanila, ikipagbiro at ikisama po ako sa kanila na maayos. Tapos po, pag may kailangan sila sa akin, pag kung kaya kong ibigay naman, ditulungan ko rin naman po sila. Sa NCMH nakilala ni Marvy si Maria, kapwa niya service user. Halos sabay silang pumasok dito noong katapusan ng dekada 90. Ang tinuturo ding dahilan ni Maria ay hindi nalalayo sa dahilan ng pagpasok ni Marvy sa NCMH. Pamilya. Nagka-depression ako dahil po nawala po yung aking mga anak.
panganay ko po, sanggol pala nasa ate ko na po. Ano nangyari dun sa tatlo? Paano sila nawala? Ano po, yung pangalawa po, basta kasama ko, taka na lang po ako, ba't di ko na lang po kasama. Tapos yung pangatlo po, ano po, naiyon ko po sa ospital, di ko po alam kung saan ospital. Tapos yung pang-apat po, hindi ko po namalayan kung saan po ako alam ko po buntis ako, nagtatanong ba't wala na po. Super hirap po. Ang tagal ko po bago po ako nakarecover, bago po ako makamove on. Tapos sa Diyos ko na lang po na nasa mabuting kalagayan lahat ng anak ko. Para hindi na po ako mamblema. Ang isa't isa ang kanilang naging sandalan at marahil isa sa mga dahilan ng unti-unti nilang pagbangon kasabay ng kalinga ng institusyong kumupkup sa kanila. Ngayon, kapwa silang gumagabay sa iba pang service users ng Pavilion 10. Nais ituro sa kanilang kapwa ang dahilan ng kanilang unti-unting paghilom. Nagkaroon po ako ng sa SMS, nagkaroon po ako ng ng kasiyahan po dito. Nagkaroon po ako dito ng pamilya po, pagkamag-anak, kapatid, po. Ano po, pinapasa Diyos ko na lang po, iniisip ko na lang po na may maganda siyang dahilan kung bakit po kami nagkahiwa-hiwalay ng mga mahal ko po sa buhay. Kasi po, kahit pa paano po, nandito po ako, mabuti po nandito po ako sa NCMH. Kasi kung wala po ako sa NCMH, hindi ko po maramdaman na na mahal ako ng Diyos kasi napunta po ako sa binaga po ako ng Diyos dito na dati po hindi po ako mahilig magbati-bati, hindi po ako makikipagbiro, hindi po ako masyado pong makikipaghalubilo sa ibang mga kapwa ko. Bukod sa karaniwang serbisyo ng NCMH para sa mga service user, may mga programa ito para sa mga gaya ni na Marvy at Maria na malaki na ang ibinuti kumpara ng unang pumasok sa pagamutan. Yung Pag-asa program ay isang programa na dinevelop ng NCMH upang matulungan yung ating mga service user or pasyente na ma-prepare yung kanilang sarili para makabalik sa komunidad at maging produktibong member ng kanilang community. So marami siyang mga level or parang mga intervention. So kasama doon yung una, pagtuturo sa kanila or pag-prepare kung ano yung kanilang basic skills na dapat meron sila katulad ng self-care, yung social interaction with other people, and then of course yung basic na ginagawa sa araw-araw. Pero aminado ang ospital na napakarami pang dapat gawin para matulungan ang mga service user. Lumalabas sa National Survey on Mental Health and Well-being noong 2021 na isa sa bawat 7 Filipino adults ang nakaranas ng isang mental health concern. Pero napakababa ng bilang ng mga psychiatrists sa bansa. 700 lang sila o katumbas ng isa sa bawat 200,000 Pilipino. Meron lang tayong 700 na psychiatrists sa ngayon, and then 2,500 plus na mga psychologists, and around 3,000, I think 3,000 or 5,000 na mga guidance counselors. So, kulang kasi una sa lahat ay, ayun nga, bago lang din naman yung batas. Pag tinignan natin, 2018 lang siya na isa batas. Sa batas naman nakapaloob doon yung pag-integrate ng mental health sa curriculum ng school para eventually magkaroon ng basic understanding, matistigmatize yung mental health, and eventually dumami yung ma-encourage na pumasok sa profession ng mental health services. Magkakaiba ang kwento at buhay ni na Father John, Marvy at Maria. Pero kapwa silang sinubok ng matinding hamon. Tuwing pag-uusapan ng mental health, marami pa rin ang iniisip na ito'y nakabase lang sa emosyon ng isang tao. Isang bagay na nananatili lang sa isip at walang malinaw na paliwanag. Pero ang hamon ng mental health ay hindi simpleng emosyon lang. Siyensya ang nagsasabing ang isang mental health issue ay bunsod ng pagbabago sa utak ng isang taong may mabigat na pinapasan. Yung mental health condition or pagkakaroon ng kondisyon na may kinalaman sa isip, sa emotion, or sa pag-uugali, palagi nating sinasabi na wala talagang iisang sanhi or dahilan. It's more of a combination of different factors. So, yung batas, kinikilala niya yung BPSS or biological, psychological, socio-cultural, and spiritual factors. Bilyon-bilyon ng nerve cells o neurons sa loob ng utak ng isang tao. Nag-uusap-usap ang mga cell na ito sa pamamagitan ng mga chemical messengers o neurotransmitters, mga kemikal na nire-regulate ang ating mood, motivation, gana sa pagkain at pagtulog.
Marami naman ding mga pag-aaral na yung nakakapagpatunay na meron talagang nangyayari sa ating utak. Isa na dyan yung chemical imbalances, no? Like dopamine, serotonin. Ito yung mga kadalasan na naririnig natin when we hear about depression, anxiety, yung emotion regulation natin affected, no? Yung mood natin. Siyempre, kapag low yung mood mo, wala kang motivation to, to do the things that you used to enjoy doing. Isa sa pinakamahalagang bahagi ng utak ang amygdala. Oras na makaramdam ng banta, nagbibigay ang amygdala ng alarm signal sa katawan na mag-react o yung fight or flight response. Tataas ang heart rate, aagos ang adrenaline, bibilis ang kilos ng katawan. Kung agad na mawawala ang banta, maituturing itong proteksyon. Pero kapag ang bigat ng stress ay hindi huhupa, mananatili ang alarm signal at ang epekto nito maiipon. Sa puntong ito, nagsisimulang magbago ang utak. How do you know that it's really depression? Yung normal emotions kasi, transient yan, nawawala. Doon sa conditions talaga, usually mas matagal ang mga to. Para masabi natin na mental health condition na siya, may epekto na siya sa relationships, may epekto na siya sa hindi mo pagganap sa mga dapat mong gawin, hindi na rin nakakapasok, and the tasks that are supposed to be completed, hindi na nakukumpleto, ganyan. So, and then yung physically, makikita mo yan sa hygiene, the lack of motivation to do things. Ang mga pagbabago sa loob ng katawan nakikita sa kilos ng tao. Madalas normal ito kung ituring. Lungkot, anxiety, hirap sa konsentrasyon, maging sa pagtulog. Pero ang isang mental health condition ay hindi lang usapin ng pananaw o lakas ng loob. Ito'y masalimuot na ugnayan ng utak, katawan, at mga karanasang humuhubog sa ating pagkatao. They choose to delay seeking help kasi una sa lahat ay they might be still having limited understanding about mental health. Kung maliban doon stigma, pwedeng meron silang kaalaman pero pagdating sa paghingi ng tulong, hindi sila makahingi ng tulong kasi their family members might be having different interpretation of that. Pwede silang sabihin na, ano ba yung mental health na yan? Arte nyo lang yan. Wala naman yan ng ganun nung panahon namin. Masyado kang nagpapaniwala sa binabasa mo sa social media. So pwedeng kung paano na-perceive ng mga taong support system dapat ng tao na yon, yung paghingi ng tulong ay nakakaapekto kung gugustuhin ba niyang humingi ng tulong o hindi. Community support is crucial. Kapag alam ng tao na naiintindihan siya ng kanyang pamilya, ng mga kaibigan niya, ng kasama niya sa trabaho o mga kaklase niya kung ito ay estudyante, the person feels more seen and heard, and the feeling of isolation is lessened. And in that regard, mas nakakaisip ng mga paraan kung paano makakahingi ng tulong. It's not okay to bottle it all up because do not wait until it feels overwhelming already that you cannot anymore physically get up and actually seek for help. Everyone is susceptible kung wala kang support. Para sa mga dumaraan sa mental health struggle, ang pinakamahirap ay hindi ang nararamdaman, kundi ang kung ano ang nais nilang sabihin. Mas mabuti yung lumapit ka, nagsabi ka na kung may problema ka, nandito lang ako, ganyan. Tayo mismo yung mag-reach out kasi nga ang tendency, they feel isolated eh. They feel na ako lang nakakaramdam nito, walang makakaintindi sa akin. So tayo na yung lumapit sa kanila. If we notice that from a loved one, from a friend, ganyan. Kung hindi pa sila ready na mag-open up, okay, fine. Okay lang yon. Basta ang importante, nalaman nila. Nasa isip na nila na lumapit sa akin to. Sinabi niya sa akin, pag kailangan ko siya, pwede akong lumapit sa kanya. Basta ang importante, do not go through it alone. Para sa marami, ang pananampalataya ang kanilang sinasandalan. At madalas, ito rin ang nagpapaalala na ang bawat pagdurusa ay may hangganan. Nakita natin ang kahalagahan ng spirituality, no? Para sa mental health ng mga tao. Kasi spirituality is a personal experience
na yung tao lang mismo na yon ang makakapag-explain how powerful it is, no, para sa kanila. And kaya, why deny that? If that is powerful para sa kanyang healing, why deny it? I think we need to understand, no, yung mga issues ng mental health issues, no, it doesn't mean that if we acknowledge yung reality na yon, ay they don't have faith. Hindi. Kasi nga, even sa Bible, no, maraming mga personalities doon na kung saan naghihirap, no, yung mga tao. Like for example, Job, no, talagang minalas-malas sa buhay. And they started crying out to God, no, for help. No. And actually, ito yung mga moment na dito mo makikita yung pananampalataya nila mas malakas. Ang tuluyang paghilom ay hindi nakakamit sa iisang lugar lamang. Mas nabubuo nga ito kapag pinagsama ang dasal, siyensya at mga tao sa paligid na pinipiling manatili. Mapapayo ko po sa iba, may naramdaman katulad ka po depression, magkipag-usap rin po sila sa mga pamilya nila, kamag-anak nila, o sino man po nila may ng tulong. Para madalas magamot po sila sa karamdaman po nila. Tutulungan ko po sila sa abot ng aking makakaya. Makikinig po ako at pagpapayuhan ko po sila. Hirap man harapin ang bawat hamon at nakabibingi ang katahimikan sa paligid, hindi dapat mawalan ng dahilan para magpatuloy. Kahit gaanong kabigat ang dinadala mo, always remember this. You do not walk alone.